Padlay. Gura ka man ta usapang lalaki taman. Abay niya tilas lastog mo. Lugan mo, manutilugan mo. Dua. Amon ba? May isa lang dito yung mga lugan ko. Pangikarkargak lang tila ba dito na panang at palaba dito bangir. No makadengak ti sao kasla no sinuti ka babaknangan. No baknang ka, baknangak mo. Dakal balay mo? Ano ba nga mo? Ag kaiwara ti balay ko. Naggado ti balay ko. Sino pa? Anya pa tilas-las mo? Tilas-las mo dagay babae? Mano ti babae? 5? Amom. No babaero ka. Lakay. Lakay. Babaero ka lata. Si kalang ti babaero. Bakit?